Maayong buntag mga bay, this is your boy BISALOG, another day, another vlog. So for today's vlog, gagawa po tayo ng video ng 5 eksenang hindi nawawala sa bahay nyo kasama ang nanay mo. For sure, makaka-relate ka dito. Actors, ready? Ready. Andyan yung nanay mong dadaanin ka sa pera para ka gumawa. Oy! Ano? Ah! Napakadumi ng kusina. Napakaraming urumin. Oo, ako na dyan! Gordo? Hoy, maghugas ka nga dito. Ako na nga! Sige, pag hindi ka tumayo dyan, hindi kita bibigyan ng pera. Kaya, Pera? Kano? Ako na dyan, ako na dyan, ako na dyan! Nanay mong sobrang dami ng sinabi, sabay tanong kung kumain ka na. aking galing. Yun po kay Laera. Inuumaga ka na naman ha. Birthday po kasi na tatay niyo. Gabi na po kagabi, yun ako umuwi. Ayaw ko na ba? Ang ganito. Ma, tingin ako pera. Pamilyar. Ha? Ano? May akong pera. Nag-aaya sila ni Era, kagala kami. May akong pera. Hoy anak, pandemic ngayon. Mahirap kumita ng pera. Hindi na lang ganun. Basta, wala ka pera. Gusto mo baka humingi sa tatay mo. Nasaan ba si Papa? Alam mo yung panakot na bilang? Ha? Hoy, bumalik ka nga ng toyo! Saglit lang! Lisan mo at masusunog rin! Oh! Eh, huwag mo akong pakinggan. Dalawa. Ayan na! Nagbibilang pa kasi. Ala, sige, tulog pa nga. Hoy! Anong oras na? Oh! Gising ka na. Oh! Puyat kasi na puyat. Dami ko lang nagawang trabaho. Sige, pag hindi ka pa bumangon dyan, babangatin na kita. Oh, ito na! Bangon pa kasi. Tulog tayo eh. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to hit the subscribe button and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Boy BISALOG. Peace out.